Isang magandang araw mga kaibigan! Narito na naman po si Shen TV na magbabahagi sa inyo tungkol sa kwento ng pag-ibig. Pero kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, pakilike lang po ng ating video, pakiclick na rin ang subscribe button, at ganun din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang mga af. Chapter 3 Hi Jules! Bati sa akin ni Kayla. Siya ang receptionist dito sa building na naging close ko noong isang beses na nagkasabay kami na kumain sa kantin. Kayla, break mo na. Tumingin siya sa relo niya. Five minutes pa. I rolled my eyes. Sa isang buwan ng pagtatrabaho ko dito, purgang-purga na ako sa limang minuto na yan. Kung hindi lang kasalanan, ang manakal ng tao na maririnig ko ang five minutes na yan. Baka naubos na ang empleyado dito, kasama ng demonstros na boss nila. Lahat yata sila nahawa na sa taong yon. Hihingi ng palugit na five minutes. May kailangan na files five minutes. Tatawag sa telepono, 5 minutes. Nakakaloka na. Hoy, tara na. Yaya sa akin ni Kayla. Pupunta na kami ng kantin ngayon. Halos ito na ang naging routine namin. Hihintayin ko siya or hihintayin niya ako tapos sabay kaming mag -snack. Tigil-tigilan mo na nga ako sa limang minuto na yan. At naiirita na ako. Eh may limang minuto pa naman talaga ah. Hindi ako aalis ng desk ko hanggat hindi ko pa break time. Baka mamaya, bawasan pa ang sahod ko. Ang ah, ooy mo naman. Yun lang ba, bawasan agad? Saka, malaki naman ang sweldo mo ah. Sabi ko, nalaman ko kasing 35,000 ang sweldo ni Kayla sa isang buwan. Wala naman nga siyang ibang ginagawa kundi tumayo. Samantalang ako all around yaya at sekretarya. Nakapila na kami ngayon para bumili ng pagkain. Gutom na gutom na ako dahil hindi ako masyadong nakakain ng maayos kanina. Ikaw ba naman may ganong kasungit na boss? Ano ka? Nagpapalaser ako ng kilikili ko. Kaya mahal yun no? Tsaka nagpapagood shot ako. Kay sir, para makita niyang Girlfriend material ako. Kinikilig na sabi niya at napairap naman ako. Yak! Kung alam mo lang ang feelings na araw-araw mong kasama ang ganong kasungit na lalaki, baka kainin mo yung mga sinasabi mo. Kung ganun kagwapo ang makikita ko araw-araw, baka siya mismo ang makakain ko. Yami, Nakagat labi pa talaga siya. Pus mo yan. Ewan ko ba sa babaeng ito? Ang lakas ng tama kay Dimitri. Guwapo lang naman yon pero ang sama ng ugali. Hindi, hindi ako magkakagusto doon. Arte-arte mo. Maganda ka. Kung magreklamo ka kay Sir Demetrius. Hindi ako maganda pero ni hindi yaman. At itsura ang gusto ko sa lalaki. Ugali. At hindi gaya ni Sir Demi. Ang lalaking type ko. Sabi ko sabay subo ng pagkain. Una, huwag mo matawag-tawag na Demi si Sir Demetrius. That nickname is so gay. Pangalawa, wow, may type ka din pala sa lalaki. Akala ko tibuka at crush mo kaya palagi mo siyang hinihintay. May pa-flip hair pang nalalaman ang babaeng ito. Una, ginaya ko ang maarteng pagsasalita niya. Ang hawa po kaya ng Demetrius, nakakatamad. Pangalawa, alam mo Kayla, maganda ka sana kaso pilingera ka. Imalay e, ko ba? Sa ganda ko ba namang ito? Kaya mas lalong bagay kami ni Sir. Magandang maghalo ang lahi namin. We will make the perfect children. Pagkatapos namin kumain ni Kayla, bumalik na kami sa mga trabaho namin. Sakto naman na pinatawag ako ni Sir Demetrius. Yes, boss, may kailangan kayo? Nakangiting bati ko sa kanya, pero hindi man lang ako tinignan. Eto na ang sweldo mo para ngayong buwan. Inabot niya sa akin ng isang envelope, pero hindi pa rin naalis ang mata niya sa harap ng laptop niya. Kinuha ko naman agad yung envelope. Wala na akong pakialam kung tignan niya ako di di naman ako magandang tanawin. Siyempre, tinignan ko din muna kung kompleto ang sweldo niya sa akin. Baka mamaya, maduga pa ako ng taong ito at kulang ibinigay sa akin. Bago ako nagsalita ulit at magbalak humingi ng isang pabor kay Boss Demi, pinagmasdan muna ang itsura niya. Kung good mood ba siya o hindi. Kaso, mukhang permanent na talaga yata ang mukha niya. Dahil kahit good or bad mood, walang pagbabago. Huminga ako ng malalim. Bahala na si Captain Barbell. Ah, uh, boss, hindi yata ako narinig dahil tumingin sa akin, kaya inulit ko. Boss. Yoohoo. "Stop shouting, Julian." Napangiwi naman ako nang iritableng tumingin sa akin si Demetrius. What do you want? Ah, uh, boss, magpapaalam lang husa na ako na kung pwedeng uuwi muna ako sa amin. Tapos ko na po lahat ang pinagagawa nyo. Go, sabi niya. Sabay balik ng tingin sa laptop. Natigilan naman ako sa sagot niya. Tama ba ang narinig ko? Po? Pwede po akong umuwi sa amin? Naniniguro lang baka mamaya Mali ang rinig ko tapos bigla naman siyang magta-transform sa pagiging demonstrus. I said go! Seryoso, ilang araw din akong nag-practice nang sasabihin ko tapos ganun lang pala. Thank you, demonstrus. Maraming salamat. Pagpalaing kanawa, tuwang-tuwa na sabi ko sa kanya. What did you just call me? Bigla ay tanong niya. Patay. Bulong ko sa sarili ko. Ah, uh, sabi ko po Sir Demetrius. Salamat po Sir. Aalis na po ako. Bye. Dali-dali akong lumabas ang pinto. Baka magbago pa ang isip ng taong 'yon. Mahirap na. Nagpahatid na ako sa masungit na driver ni Demi papunta sa amin at agad kong pinuntahan si Tatay sa kwarto niya. Tatay, Miss na miss na kita. Napansin ko kaagad ng pagkinang sa mga mata ni tatay. Nang makita ako at halos maluha ako nang marinig ko ang ungol niya. Mag-aapat na taon na simula nung atakihin sa puso si tatay dahil sa naluging negosyo na naipundar niya. Halos ikamatay ni tatay nang malaman niyang niloko siya ng partner niya at tinangay ang lahat ng pera. Tatay, may dala akong prutas. Nakuha ko na ang unang sweldo ko ngayon. Labing limang libo tay. Akalain mo yon? Hindi ko na akalain kumuha na maraming trabaho para makakuha ng ganitong sweldo. Makakapag-ipo ako ng pantwisya ni Jude. Nagkukwento lang ako kay tatay habang pinagbabalat ko siya ng mga dalakong prutas. Sayang nga tay, kasi pansamantala lang tong trabaho ko kaya ko magcaga kahit masungit ang boss ko basta makapag-ipon ako ng pampagamot ninyo pero huwag kayong mag-alala gagawa ako ng paraan tumalikod ako sa kanya para hindi niya makita ang luha ko alam kong ayaw ni tatay na nakikita akong umiiyak dahil simula bata pa lang ako lalo na nang mamatay si nanay Ayaw niyang nakikitang malungkot ako. Hindi ko na malayang nakatulog na pala ako at pagising ko. Alas 9 na ng gabi. Agad akong tumayo. Napapikit ako nang makitang may walong missed call at dalawang message ako mula kay Demetri. Where the fuck is my dinner? Go home now! Hindi mahilig mag-text si boss at palagi lang siyang call. Nakalimutan kong nilagyan ko sa silent mode ang phone ko kanina. Nang makatulog si tatay dahil ayokong maistorbo siya. Biglang nagring ang cellphone ko, kaya kaagad kong sinagot. Hello boss, where the fuck are you? You didn't cook my dinner? Malamig na sabi niya sa akin. Sir, sorry nakatulog kasi ako. Nakatulog? What a fucking great excuse. Kailangan ko na bang tignan kung may nawawala akong mga gamit dito? Get back here now! Para akong binuhusan ng malamig na tubig dahil sa narinig kong sinabi niya. Gusto kong magalit pero hindi pwede dahil baka tanggalin niya ako sa trabaho. Sorry po, babalik na po. Hindi ko na natapos ang sasabihin ko dahil pinutol na niya ang linya. Napabuntong hininga na lamang ako Dali-dali akong lumabas ng kwarto at nakita ko ang pinsan ko na kumakain habang nagla-laptop. Oh, Ate Jules, aalis ka pa? Dito ka na matulog. Galing ako sa labas at mukhang uulan ngayon. Hindi pwede. Kailangan ko umalis. Pakisabi na lang kay tatay hindi na ako nakapagpaalam. Natutulog na kasi siya. Ikaw nang bahala sa tatay ko ha. Tumango na lang si Jude at nagsabi na mag-ingat daw ako. Iniwan ko na din sa kanya ang sweldo ko. Kumuha lang ako ng tatlong dibo para sa panggastos ko sa isang buwan. Naglakad na ako palabas ng kalye namin at nagabang ng jeep. May isang huminto na may dalawang pasahero kaya sumakay na ako. Pero sa malas ko, nasiraan ang jeep na sinasakyan namin. Sorry ho. Nasiraan tayo, mag-abang na lang ho kayo ng ibang masasakyan. Matatagalan po kasi, sabi niyang driver. Wala na kaming magagawa ng ibang mga pasahero kundi ang bumaba. Kung akala ko wala na akong imamalas, nagkakamali ako dahil biglang bumuhos ang malakas na ulan. Mabuti na lang at mabait ang isang babae na kasama ko. Pinasilong niya ako sa payong niya at naglakad kami papuntang waiting shade para mag-abang ng sasakyan. May mga ilan-ilan din na tao na nandoon at sumilong. Pero pero anak lang ng kalabaw. 20 minutes na wala pa ring dumadaan na jeep. Ang lamig pa naman at ang lakas ng ulan. Ang ibang pasahero ay nagpasundo na. Jules, gusto mong sumabay sa amin? Tanong ni Ana na nagpasukob din ng payong sa akin kanina. Mabuti pa siya, sinundo ng tatay niya. Siguradong kung si tatay walang sakit, ihatid pa ako noon. Sige, pero sa may kanto na lang ako kasi nakakahiya naman sa'yo. Magkaiba naman kasi ang daan ng bahay nila sa bahay ni Dimitri. Sigurado ka? Pwede ka naming ihatid, tanong sa akin ni Ana nang makarating kami sa may kanto. Umiling na lang ako. Nako hindi na. Malapit lang naman dito yung uuwian ko. Kaya ko na to. Thank you ha. Pinahiram na rin ako ni Ana ng payong niya. Kinuha ko na kahit nakakahiya. Nagpaalam na ako sa kanila. At nagpasalamat. Mabuti na lang at may mga mababait pa ring tao sa mundo. Wala nang masyadong sasakyan na dumadaan kaya naman nagsimula na akong maglakad. Malayo pa talaga dito yon kaso nakakahiya ako magpapahatid pa ako. Basang-basa na ako ng ulan para wala rin kwenta yung payong dahil sa lakas ng ulan at ng hangin. O oh, Jules, ano nangyari sa'yo? Basang-basa ka na. nag lang tanong sa akin ni Mang Isko. Siya ang night guard dito at medyo naging close na rin kami. Ganyan talaga kuya, ang lakas ng ulan eh. Bumaliktad pa itong payong na dala ko. Natatawang ipinakita ko sa kanya ang payong na nasira. Umiling lang sa akin si Mang Bart. Kuya, kumain na po ba si Sir? Nagpa-deliver po ba siya ng pagkain? Ay, kalalabas lang ni Sir. Mga sampung minuto ang nakakalipas. Hindi ko alam kung saan pupunta. Ganun po ba? Sige po, maraming salamat. Kapasok na ako. Tumangon naman siya sa akin. Umakyat na ako ng kwarto. Nakita kong alas jis na ng gabi. Sa sobrang pagod, hindi na ako naligo. Nagbihis na lang ako. At natulog. Gigising na lang ako ng maaga para makabawi kay Demetrius. I need a recap of the meeting from last week. Okay, boss. I want the list of the people who will be presenting to the board for this month. Yes, boss. Tell the marketing head That I want the result of the sale for this month before the end of the day. Opo boss, give me an update in finding the ring and the watch that you stole from me. Areglado boss. I want my coffee in 5 minutes. Pagkatapos niyang sabihin lahat ng utos, lumabas na ako ng office para ipagtimpla siya ng kape. Para masimula ng gawin ang mga inutos niya. Matapos ang ilang oras, naramdaman ko ang pagsakit ng ulo ko at parang bumibigat na rin ang mga talukap ng mga mata ko. Tinignan ko ang bago ko kung may gamot pero wala. Tatayo na sana ako upang magtanong sa iba kung meron silang gamot. Nang bigla akong tawagin ni boss, kaya kaagad akong pumasok sa opisina niya. Yes sir, tanong ko pagkapasok ko. As usual hindi naman lang ako tinitignan. Buy me a lunch today. Hindi ako makalabas. I'm busy. Sige po. Malumanay na sabi ko. At saka dire diretsyong lumabas at pumunta sa restaurant kung saan palaging kumakain si sir. Mabuti na lang. At walking distance lang ito. I order the food pagkatapos ay naglakad pabalik. Nang mabunggu ako ng malakas ng isang tao. Oh sorry. Narinig kong sabi ng lalaki. Ngunit hindi ko na siya napansin dahil nagdilim na ang paningin ko. Dahan-dahan kong binuklat ang mga mata ko na sobrang bigat. Agad na napaupo, pagkakita ko sa paligid. Hindi ko maintindihan kung nasan ako. Ang daming pictures ng mga hayop. Pero para akong nasa nursery room. Napalingon ako ng marinig na bumukas ang pinto. Good. You're awake. Natulala ako sa gwapo kong nasa harapan ko. Nasaan ako? Bakit ako nandito? Anong ginawa mo sa akin? Nagpumiglas ako dahil biglang tinakpan ng lalaki ang bibig ko gamit ang kamay niya. Pero ang lakas niya. Miss, wag kang OA. Hindi kita type. Aba, antipati ko? Sa ganda kong ito, sa sobrang inis ko, siniko ko siya sa may sikmura. Kaya nabitawan niya ako. Umungol siya ngayon sa sakit. Buti nga sa'yo. Sino ka ba? Nahilo ako kaya napo-upo akong bigla. Ayan, dinala kita dito dahil bigla ka nang hinimatay kanina sa daan. You've been asleep for an hour. Tapos ito pang gaganti mo sa akin? Sabi niya habang nakahawak pa rin sa tiyan niya. Napakamot naman ako sa ulo. Oo nga, parang naalala ko na na nahihilo ako kanina habang naglalakad. Naawa tuloy ako sa taong tumulong sa akin. Pasensya na, masama kasi ang pakiramdam ko kanina. Malamang, dahil inaapoy ka ng lagnat. Naglakad siya palapit sa akin at itinaas ang isang kamay. Bigla akong pumusisyon ng pang self-defense. Anong gagawin mo? Inirapan niya lang ako. Titignan ko lang kung may lagnat ka pa. Idinikit naman niya ang kamay niya sa noo ko. Pero hindi ko pa rin inaalis ang self-defense position ko. Mahirap na. Okay, bumaba na ang lagnat mo dahil pinainom na kita kanina ng gamot. Pero mainit ka pa rin. Tumalikod siya at parang may kinukuha sa isang kabinet. Nagdududa ako dito. Baka mamaya baril na yan. O kaya kutsilyo. Paano kung serial killer pala to? Oh my God! Bigla kong inayos ang posisyon ko. At ready na sana akong makipaglaban nang humarap siya sa akin. Tumigil ka nga sa kagaganyan mo. Natatakot ako sa iyo para kang amasona. Magpahinga ka muna para gumaling ka na. Kinuha niya ang isa kong kamay at nilagay sa palad ko ang gamot. Yan, effective yan. Inumin mo mamaya para gumaling ka na. Tinititigan kong mabuti ang gamot na sinasabi niya, baka mamaya makatulog ako at bigla niya ako hilahin sa kung saan. Balita ko, uso pa naman yun ngayon. Kung iniisip mo na illegal drugs yan, nagkakamali ka. Abay magaling nabasa ang nasa isip ko. Sino ka ba talaga? Tanong ko dahil ngayon, busy na siya sa kakakalikot sa mga gamit niya. Pero hindi siya humaharap sa akin at itinuturo niya lang ang lamesa niya. Dr. Terence Ray Suwen, veterinarian. Veterinarian ka? Tumangon naman siya sa akin. Di ba sa hayop ang bet? Paano kung gamot pang hayop ang ibinigay sa akin ito? Inilibot ko ang tingin ko sa paligid. Bigla akong napatakbo sa isang sulok. Hala, napaka-cute naman na aso na to. That's a cat. Lumingon ako kay Terence. Pusa to? Hindi ako makapaniwala. May ganito palang klase ng pusa. Ang balbo na tang cute nakipaglaro ako sa pusa. At ang cute niya grabe. You didn't tell me your name. Narinig kong sabi ni Terence. Magsasalita na sana ako nang bigla akong maramdaman ang cellphone ko sa bulsa ko. Shit! Napamura ako nang makitang tumatawag si Demetrius. Sasagutin ko na sana, kaso biglang nawala. Shit! Five missed call. Galing lahat kay Demetrios. May tatlo mensahe. Isa galing naman sa kanya. At dalawa galing kay Kayla. Inuna kong basahin ang message ni Kayla. From Kayla. Girl, where are you na? OMG, nakailang tanong na sa akin si sir. Kung nakabalik ka na raw, halos hindi na nga ako makaalis dito sa pwesto ko para umihi dahil baka tumawag ulit si sir. Bumalik ka na dito asap. Kinakabahan ako. Baka ang susunod na message ay ibabalitahan na niya sa akin na wala na akong trabaho. Binuksan ko na ang isa kong message galing kay Kayla. Hoy, sasabog na ang pantog ko. Bumalik ka na. BTW, haba ng hair mo. Mukhang nag-aalala na sa'yo si sir. Nakahinga naman ako ng maluwag. Masasabunutan ko tong si Kayla. Pagdating ko mamaya. Dahil pinakabanya ko, Sunod kong binasa ang message ni Demetrius. From Bossing. Where the hell is my lunch? Napangiwi ako nang mabasa ang message. Ngunit hindi pa lumalapit ang kaba ko. Bigla namang tumunog ang cellphone ko. Na nagsasabing may text sa akin si Demetrius. Napapikit ako ng mariin at nagsimulang banggitin ang mga santo sa kalangitan. What happening? Narinig kong tanong ni Terence sa likod ko. Tinignan ko lang siya. My death is happening. Papatayin ako ng boss ko. Ito na 'yon. Sigurado ang sunod na message ay nagsasabing wala na akong trabaho. From bossing. Julian, you are making me worry. Where are you? Are you all right? Ang pagunaw ng mundo. Ang inaasahan ko pero ito. Itong nababasa ko ngayon ay isang bagay na hindi ko inaasahan sa mundo. Anong nangyari? Si Demetrius ba talaga ang nagtype at nag-send nito? Parang hindi ako makapaniwala dahil unang-una ang haba ng tinaip niya. Pangalawa, siya ay nagwo-worry daw sa akin. Ang ganda ko talaga. Kinikilig ako. Pero wait. mo muna sa kilig. Sine ko ang number kung siya nga ang nag-text. Baka mamaya, assumer na pala ako. Oh my show my. Siya nga. Number niya nga. Pwedeng pwede na ulit akong kiligin ulit. At dito na po nagtatapos ang chapter 3 ng aking kwento. Hanggang sa muli po.